Nagawawas mo.
Yuan na.
Orang kami ni ako. Pagkain mo yung mga mga Ito naman? O, ako naman. Di ano, suka ba yung ano, alibot? Niya,
Jay!
Sabi na ano. Ano nga gagawin mo?
Yuman. Lama ba ni ang hindi lang. Babae na. Ayun, nakakalam mo pa rin.
Makasakay pa din. Makasakay pa doon.
Ano?
Hindi na kami kayo.
Ayan. Ito.
Bong!
Boss!
Abangan na.
Yun sa loob.
Siyempre, sa bola, be. Matinwa. Ha? Ba?
Bali na muna. Ilad mo na.
Bye.
dito.
Sa bagong road.
Okay. Ay, go.
Gusto mo lang. Kapag dalawa ko, kaya naman dyan. Pero kaya tayo.
Huli ka na. Sila today. Sa pagkalit kami. Kala bibig. Ito. Makasalo ka. Makasalo ka. Sino ba ako ba naman nasa kapag may sagot hindi naman ako ito. Ano ba na yan na? Bago yun na siya ang lumas ko.
Ako naman.
Teka, Jao.
gilid. Ano?
Kami na ka na. Oh. Ito lang yung lalaki. Wala kumakain yung video.
Yan. Kira ka ba? Ano yan? 2 kilo. Boy. Ano? Ano na ba? Ano? Mga wambe.
Ano po agad?
Mahirap.
Apa?
Ano makay ang Yun naman, madam. Basta pang meeting. Kaya ba po ba? Kaya ba po?
Pictura sa phone, di ba ka na? Wala, wala.
Salamat na kayo. Dito ako